Mga bangka na lamang ang nagsilbing transportasyon ng ilang residente sa Calasiao, Pangasinan noong kasagsagan ng Bagyong Egay. Binaha kasi ang ilang mga barangay dahil sa labis na pag-uulan. Umabot rin sa 9 feet ang level ng tubig sa Marusay River. Umabot din sa 100 at 76 na pamilya ang kinailangang lumikas. Sa paglabas ng bagyo, naiwan pa rin ang abot-bewang na baha. Ang ilan gumagamit pa rin ng mga bangka. Tumambad din ang pinsala sa mga kagamitan at kabahayan. Kaya naman, isinailalim na sa state of calamity ang naturang bayan. Patuloy naman ang pagdating ng tulong mula sa pamahalaang panlalawigan at iba pang mga ahensya. Isinailalim rin sa state of calamity ang bayan ng mga Taram at Santa Barbara dahil rin sa matinding pagbaha at pinsala sa agrikultura. Aabot sa 2,910,990 pesos ang pinsala sa mga Tarem, 1,255,900 pesos naman sa Santa Barbara. Nung pangibiyaya mo sigara? Pangibiyaya mo? Samantala, mula pa noong July 28, nasa state of calamity na rin ang Dagupan City. Halos buong lungsod kasi nalubog sa baha. Aabot sa 1,252 pamilya na binubuo ng 4,196 na mga individual ang naitalang evacuees. Ilan sa mga ito hindi pa rin nakakauwi sa kanilang mga tahanan bagamat lumabas na ang Bagyong Egay. Kaya naman tuloy-tuloy rin ang paghatid ng tulong sa kanila ng pamahalaang lungsod. Bukod sa mga lugar na nasa state of calamity, hinahatiran din ng tulong ang ilan pang mga bayan gaya ng Urdaneta na nakaranas din ng pagbaha. Maraming salamat po, Gobernador, sa tulong na ibinigay niyo po sa amin. Malaking tulong po ito para sa amin, lalong-lalo na po ngayon sa bagyong dumating po sa amin. Malaking bagay po ito sa mga kabarangay natin na nasalanta ng bagyo dito sa San Vicente. Nagsasagawa rin ng mga feeding programs para sa mga nasalanta. Sa datos ng probinsya, aabot na sa 34,900,000 ang pinsala sa infrastruktura. 69,370,781 pesos naman sa agrikultura at 1,749,796 pesos sa livestock. Wala namang naitalang casualties sa probinsya dahil sa Bagyong Egay. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.